pati si Lazaro'y pinagtanggaan ng buhay. Ilang si Jesus, kailangan si Lazaro mamatay. Ano ang ibig sabihin ko natin? Naging isang buhay na saksi si Lazaro para kay Jesus, kahit mapanganib yun. Dapat din tayong maging mga buhay na saksi ng ating Panginoong Jesus. Kapag tinignan ng mga tao ang ating buhay, mga kapatid, ang pinakamalapit na ebidensya ay yung kapitbahay. Yung kapitbahay mo. Ang pinakamahirap ko kasi ipumbrang niya. Alin mo? Yung kapitbahay. Kasi bakit? Lagi nakatingin sa'yo yan. Lagi nakikiramdam sa'yo yan. Kaya mapansinin ko ninyo, tayo na naglilingkod sa Diyos. Hindi ko tinatawaran yung pananampalataya ng sino man sa atin sa oras nito. Pero pansinin ninyo, pag-aralan ninyo, bibihira sa kapitbahay natin ang kasama natin. Kasi bakit po? Sinisiyasa tayo ngayon, araw-araw. Kapirasong pagkakamali, kaya't tabunan yung ginawa natin, mabuti. Kapag tinignan ng mga tao ang ating buhay, sa palagay po ninyo, may makikita ba silang mga pagbabago sa ating pag-uugali? Magmula nang tumanggap tayo kay Kristo. Ang ating buhay ba ay ilaw at kasimpa sa mga tao na kumaligid sa atin? Pansinin natin yan po. Pinapahalagaan pa ba natin ang isang privilehiyong tinanggap natin sa Diyos? Yung maglingkod ka sa Diyos ay isang napakalaking privilehiyo. Napakarami pong naglilingkod sa Diyos sa iba't ibang paraan. sa iba't ibang estilo o iba't ibang sistema ng paglilingkod sa Diyos. Pero mapalad ka. Mapalad ang bawat isa. Kasi bakit po? Hindi tayo umaalis doon sa katotohanan ibinigay ng salita ng Diyos. Tatandaan po natin, ang Biblia ay salita ng Diyos. Alam ko pong alam niyo yan. At kung anuman ang nais sabihin ng Diyos sa panahon natin, sinabi na niya sa panahon pa lang nila. Kung meron mang gustong sabihin ng Diyos sa panahon natin ngayon, gusto na lang natin ito. No? At kung anuman ang gusto niya sabihin, sinabi niya at nakasulat. Kaya mapalad tayo. No? Pero ang tanong, pinapahalagahan pa ba natin ang isang privilehiyo tinanggap natin sa Diyos? Pinaglalaanan pa ba natin ang oras at buhay ang ating paglilingkod sa Kanya? May epekto pa ba sa buhay natin ang salitang nandiyan sa puso na, sa puso mo? Kumikilos pa ba kapatid? Kumukulot pa ba pagka hindi ka sumasamba? Nagigilty ka pa ba pagka nakagagawa ka ng masama? Yung tipong oras ng pagsambay wala ka ron at alam mo sa sarili mong kaya mong sumamba pero nasa bahay ka na, nasa bahay lang tayo, nagigilty pa ba tayo? Ano ang sabi ng 2 Corinthians chapter 13 verse 5? Siya sa atin ninyo ang inyong sarili kung kayo na nga saan mo. Pananampalataya, subukin ninyo. Hindi ka na ba nagigilty kapag nakagagawa ka ng kasalanan? Mabigat po kasi pagka hindi na tayo nagigilty. No? Ano ang sabi ng Hebrews chapter 12 verse 1? Inilagay kayo sa landasin niya. Pasanin ninyo. At takbuhin, ang takbuhin inilagay sa inyong harapan. Nagigilty pa ko ba tayo? Sabi nga ng iba, yung pagka libang na libang tayo. Alam mo ba rin? Alam nga rin yung salitang libang na libang. Opo, wala namang hindi nakakatawa sa atin. Pero kapag ka libang na libang ka ba, naaalala ko ba? Naaalala ko ba natin? So, kapag ka nagsusugal tayo, kapag kumiinom tayo, kapag nagdadamo tayo, kapag kinukwento natin ang buhay ng iba, yung pagkukulang ng iba. No? Ang sabi po, kung papansin natin, no? Ikaw ba ay may sinag tulad ng ilaw? Nakapagbibigay ka ba ng liwanag sa iba? Ikaw ba ay asin na nakaka-apekto pa sa buhay ng iba? Sa ibang tao. Politiko po. O tayo isang basa at iyo na wala naman ito. Ang sabi po ng 2 Peter chapter 2 verse 19 ay ito po. Ito po ay nakalulungkot at kung papansin natin ay hindi masyadong masarap basahin
pagka ikaw po ay kumakain. No? Sa dito sa 2 Peter chapter 2 verse 19 ay ganito po. Na pinangakuan ng kalayaan samantalang sila'y mga alipin ng kabulukan. Sapagkat ang nadaig nino man ay naging alipin din naman yaon. Kaya kung ikaw ay nawala sa paglilingkod, ibig sabihin lang yon, wala ka sa panig ng Diyos. At kung ikaw ay wala sa panig ng Diyos, nasa panig ka nito. Itanig. Kung ikaw ay nasa panig ni Taning o ni Satanas, nakikipaglabang ka sa panig ng Diyos. At kung ikaw ay wala sa panig ng Diyos, ikaw ay nasa panig ni Satanas, ikaw ay ano? Alipin ang sanglibutan. Yun yung sinasabi ko. No? Na ipinangabuhan ng kalayaan samantalang sila'y mga alipin ng kabulukan. Dahil po bakit? Sapagkat ang nadaig nino man ay naging alipin din naman yaon. Sapagkat kung pagkatapos, ito po ang mabigat eh. No? Sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga paghahawa sa sanglibutan, sa pamamagitan ni Jesucristo ay muling mahalubiluhan at madaigin naman ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kay sanakunan. Sapagkat, sa Diyon, sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katuwiran.